tank natin na yun, 200. Ay. So shout out kay shout out kay Kuya Cruz na ano sa atin, no, nabasi sa atin na yun. Ito ba? 200. Dito na tayo. May inayos kasi namin dyan, may inayos kasi yung daan. Hanggang ngayon di pa naalis yung yung harang. Kaya yan, traffic. Wow, ang galing. Tinatanggal at para siguro natin yan o, kita mo yan yan, tapos na pero hindi pa rin naalis yung harang kaya nagkaka-traffic
Wala naman ako sinasabi. Guys, bye-bye.